Paano na kung nalubog ka sa utang ng over 32 million? Ang tanong, makaka-recover ka pa ba? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Chinkita, your pambansang wealth coach. Alam nyo, isang sa pinaka-stressful talaga na mangyari sa buhay ng isang tao ay magkaroon ng utang. Kasi ang pagkakaroon po ng utang, eh syempre lubog na lubog ka na. Ang hirap po talaga makaahon at makarecover. Kasi pag lubog ka sa utang, ang unang goal mo is makabayad sa utang. At pag nakabayad ka sa utang, back to zero ka. Pag back to zero ka, ayan, mag-uumpisa ka muli. Kaya nga ang tanong, may isang negosyante na nag-umpisa, pambuhay pamilya, agad nagkaroon ng utang. Ang tanong, paano siya nakabangon? Let us watch this. 2 years into, I think, or 3 years into my marriage, I got in debt. Nabaon ako sa utang. Okay. Yan yung kwento ko talaga na I had my desert experience. No? Nabaon ako sa utang ng 32 million pesos. Oh, no. So, it means, ito na siguro yung pinaka-bad, ano mo, yung biggest money mistake mo? I think, yes. One of the biggest money mistake. One, ha? Of course, you have a lot of learnings. The Lord keeps on teaching us naman eh. Okay. Hindi, pero ito talaga yung I would say major. Oo. No? Kasi it changed my lifestyle. It changed how I view things. Yung 32 million na yun, nung nabono ako sa utang, ito, may table ako. Maganda yung table ko eh. Naara yun, tsaka upuan. Dumating yung kamag-anak ko. Sabi niya, Steve, bayaran mo na utang ko. Sabi ko, Auntie, gusto mo, kunin mo na lang itong kumuha ka na kahit ano gusto mo kunin sa bahay. Wala akong pambayad. Kinuha niya yung table sa yung chair ko. Wala akong sama na loob kasi sa bawas utang yan eh. Napresyohan ko pa na gusto kong presyo, di ba? Pero ganun talaga yung impact. Grabe naman, mga ka-friendship, oh. Imagine mo. Atin-atin lang to, ah. Parang, di ba? Siyempre, ano yung feeling, no? Ano kaya ang feeling pagka yung mga gamit mo sa bahay, nawawala at kinukuha na? Di ba, ang hirap nun? Na-experience na ba yun na ganun? Ako naman, hindi naman kami umabot sa ganun punto ng aming buhay, pero na-experience ko po na naputulan kami ng kuryente. Yun talagang unforgettable po yun. Yun talaga yung mga kapitbahay mo, may kuryente, kayo wala. Diba? Tapos pinag-uusapan kayo, pinagtitinginan kayo, ba't wala kayong kuryente? At obvious naman, dahil di kami nakabayad. At ang baliktad yung kontador. So, ang hirap ng ganong feeling, kaya relate na relate po ako kay Steve. Pero ano pa kaya nangyari after that? NFA rice yung pinapakain ko sa anak ko. Ano yung NFA rice? Yung maraming bato-bato pa. Oh. It was a desert experience. And for so long, I was already in church. Grabe naman. Ay, umabot talaga siya talaga sa ganun. Yung parang pinapakain niya sa mga anak niya, NFA rice. Yes, I know. Para sa mga tao na sa medyo laylayan na ng konti, yan po. Anong natural lang, araw-araw lang. Oo, pero siyempre, yung sa kanila, nakakaangat-angat to sa buhay. Tapos bigla na lang, naaabot po talaga ng ganito. Pero ang tanong nga, ito nga curious ako, no, na paano kaya niya hinandle tong ganong kalaking utang na ito? At ito yung sagot. I have my D group. I called up my pastor. Sabi niya, if it take you a lifetime to pay it. Sabi ko, yes, pastor, I'll do it. Wow! Grabe naman talaga. Oh. Antindi niya na. Napakatindi na. Napakaganda ng advice sa kanyang pastor. If it will take you a lifetime to pay it, you pay it. Ay nako, 32 million, lifetime. Ang hirap po talaga. Guys, kung ikaw ay nasa ganito kang financial situation at feeling mo talaga, paano pa ako makakabayad? Paano pa ako makaka-recover? Well, I will tell you, I don't have the answer, but God's ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. God will make a way even if there is no way. So, I just want to encourage you, okay? Alamin natin yung buong storya kay Steve kung paano siya nakarecover. Nakarecover ba siya o hindi? So, ano ang kanyang diskarte? Alam mo, ang buhay kasi, 2 to 3 years ka nagbabayad. Parang unang taon, dalawang taon, parang ano ka pa, kaya ko to, mababayaran ko to. Siyempre, ano pa rin. Pero you get depressed. You get discouraged. Oo naman. On the 4th and 5th year, nakikita ko na yung mga kaibigan ko, may bahay na, may bagong kotse, nakaangat na sa buhay. Ako, nagbabayad pa rin ako ng utang. Oh, grabe, grabe yan, grabe yan. Ako, relate na relate ako dyan. Sino sa inyo nakaka-relate? Sa sobrang grabe, no? Yung parang una, ano ka pa eh, optimistic ka pa, kakayanin ko to. Pero pag tumagal na, 4 na 5 taon na nakikita mo, lahat ng perang kinikita mo ay pambayad lang ng utang, walang natitira para sa'yo, para sa kinabukasan mo, para sa future mo, magbabago ng perspective mo. I myself, God, got into debt in the year 2005 because of hospitalization bills for my wife. It reached almost 2 point plus million. And it took me 3 years also, 3 years to pay it off. And I can relate talaga, sobra akong relate talaga sa story talaga ni Steve na napakahirap talaga magbayad. Lalo na kung alam mong susweldoin mo, hindi naman iyo. Pero yun nga, ipagpatuloy natin. Gabi habang pinapakinggan ko to at pinapanood ko talagang ang daming flashback. So sa akin, those were the trying times, desert experience nga. Kaya nga sabi ko, when I found out about e-commerce, yan yung umpisa nung going to the promised land. Pero how long? So it took me 12 years to pay off all of my debt. Grabe. So sabi ko talaga, Lord, wag naman ako katulad ni Moses na 40 years magbabayad. 12 years lang kay Joseph, pwede na. Grabe. So after 12 years, I was debt-free. Wow. Able to pay all of my debt. So that was start ng e-commerce journey ko. Wow. Grabe. 12 years. Ang masabi ko lang, amazing. Amazing talaga. God is good. God is amazing. Hindi ko talaga sukat akalain na 12 years. Ikaw, tatagal ka ba ng 12 years? Kaya nga ang tanong na ito na lang siguro ang tanong natin. What are the lessons that we can learn from this experience of Steve? Number 1, when you make informed financial decisions, it will help you to avoid financial mistakes. Kaya nga, ito lang po hindsight lang to. Lahat tayo, ako nagkakamali, ikaw nagkakamali, lahat tayo nagkakamali. Kaya it's very important before you make any decisions in life. Pag-aralan nyo, pag-pray nyo muna. Huwag padalos-dalos. Ito lang po let me encourage you, paano malalaman if it's worth taking the risk or not. And I hope kung umabot ka hanggang dito sa part na ito, sobrang sulit. Because itong advice na ibibigay ko sa iyo can help you save millions. So mga kaiponaryo, pakinggan nyo po to. How would you know if it's worth for you to take the risk? Always remember to expect the best but prepare for the worst. Expect the best but, again, prepare for the worst. Expect nakikita ka, but prepare for the worst. Ano yung prepare for the worst? Paano malaman ng worst? Just in case na magkamali ako sa decision na ito, makaka-recover ba ako? If your answer is yes, by all means, take the risk. But if the answer is no, don't even think about it. Diba? That's number 1. Make informed decisions. Number 2, endurance and persistence is the key. Despite na 32 million ang babayaran niya, si Steve remained to really be diligent in paying it off for 12 years. Na-test talaga siguro ang faith niya. Importante talaga yan. Grabe, no? Yung talagang tuloy-tuloy nagbayad. Pero ngayon, good news. Wala na siyang problema. And third, importante to Please. Kung ikaw nakikinig at nanonood ka, kung ikaw ay hindi ka pa pumapasok sa utang, hindi ka pa nagkakamali sa buhay, matuto ka na sa pagkakamali ni Steve. Huwag mo napasukan. Kaya nga ang pinakamatindi ng ginawa rin niya, he sought the pastor's advice and gave him really a good advice. Ano yung advice? Even if it will take you a lifetime to pay it. That experience taught him valuable lessons in financial responsibility. Totoo po yan. Ito lang po yung naintindihan namin sa buhay. Mawala na po ang lahat. Huwag lang masira ang pangalan mo. Bakit? Pera pwedeng kitain yan, pero reputasyon mo, napakahirap buuin yan. Kaya mga friendship, it's not an accident that you are watching this video of Steve Sy right now. Kaya kung ikaw meron kang utang ng pagkalaki-laki, ang tanong ko, mas malaki pa ba sa 32 million? Kung siya, nakabayad siya. Paano ba siya nakarecover? Technically, he was able to sell his insurance agency, that's number 1, and he started his e-commerce business, and right now, his e-commerce business, great deal, is one of the largest here in the Philippines, and he is considered as the Alibaba of the Philippines right now. So, if you want to be inspired to know more yung journey po niya, buong storya, I will put the video link sa baba and you can watch it para mapanood mo. Pero I just want to encourage you. Ikaw, yes, nalubog ka sa utak, nadi-discourage ka, nadi-depress ka, hindi mo na alam ano gagawin mo. Just like what Steve did, anong unang ginawa niya? Hinarap niya. Number 2, nanalangin siya. Number 3, nagtanong siya ng counsel sa kanyang mga pastors. Number 4, humingi siya ng grasya at ng tulong sa Diyos at tinulungan siya to be able to get out in 12 years. For some of you, it may not be even 12 years. Some of you probably 12 months. Some of you maybe 1.2 months. But it doesn't really matter. What's more important, una, huwag kang mawalan ng pag-asa. Pangalawa, huwag mong talikuran ang responsibilidad mo. Dahil ang pera, pwede pang kitain. Pero ang pangalan at reputasyon, mahirap na buuin. Sana nakatulong tong episode na ito. At kung paano to nakatulong tong episode na ito, pakitype lang sa comment section. Ulit, and don't forget again, if you want to watch the full episode, nasa link na sa baba. Thank you very much for watching. Sana na-encourage po kayo sa episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina, ang susi sa pagyaman.